Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng mango sago. So na-slice na natin yung mango, naluto na natin ang sago. Din natin ang Jersey Mango Flavored Sweetened Condensed Creamer. Ayan, hindi to sponsored. And then gagamit din tayo ng all-purpose cream mamaya. So ayan, sinaslice lang natin ang gelatin together with the fresh mangoes. And i-add na natin ngayon ang ating lutong sago. Ito yung maliliit na sago guys ha. Depende naman sa inyo kung gusto niyo yung malalaking sago. Pero kami, we prefer yung maliliit. So ito ay lutong, kami talaga yung nagluto. Madali lang naman, 15 minutes. Ayan, marami kayong mabibili nito sa supermarket. Or pwede naman din kayong bumili ng luto na. Alam ko may nabibili sa mga palengke na luto na. Just make sure na okay yung pagbibilhan nyo, malinis. Ayan. So, mix lang natin to. Actually, 100 grams lang yung sago na ginawa namin. Hindi yung isang buong pack na 250 grams. So, depende na lang siguro kung gaano kadaming mangga. Actually, dito ginamit naming mangga ay 3 pirasong mangga. Medium size mangoes. Pag na-slice na natin lahat ng mangga, ng gelatin, tsaka nalagay na natin yung sago, we will pour in yung ating mango sweetened condensed milk. Now, optional lang naman to guys. Pwede pa rin naman gamitin yung regular na condensed milk. Nasa sa inyo na yan. Kung gusto nyo itong i-try, or yung condensed milk pa rin na regular, that will do. So, mix lang natin to all together. And then, depende na sa panlasa nyo kung gusto nyo pang dagdag ng tamis, ng condensed milk, or ng all-purpose cream as we go along with this. It's very simple na dessert or merienda. Ayan, mix lang natin. Now we're pouring in the all-purpose cream. Tansya-tansya lang to guys, wala talaga kaming saktong sukat. Pero sa gelatin, isang sachet yung ginamit namin na Mr. Gulaman na unflavored pero may color siya, which is color yellow. So, pwede rin naman yung clear lang. And then, inubos namin dito yung isang lata ng Jersey Mango Sweetened Condensed Milk. And then, dun sa all-purpose cream naman, almost 1/4 na lang yung natira sa tetra pack. So, ayan, almost ready na ang ating mango sago. I hope gawin nyo rin to, or kung nakagawa na kayo ng ganito, please comment down below, share nyo naman sa amin yung recipe nyo. We're done! Ayan, enjoy the mango sago guys. Do not forget to like this video, subscribe to my channel if you haven't already, and I hope to see you on my next videos pa. Ayan, kain po tayo, merienda time. I hope you have a great day. Bye!